Hello everyone, I'm Angel and welcome to my channel. Stop it, kita. So, update sa aking adjustment of status. Sinend ko na yung adjustment of status case ko with the advance parole and employment authorization document. Sinend ko siya October 5, 2019 and then na-receive nila yung case namin October 7. Then October 21 na-receive na nila yung fee ng fingerprint fee. And October 22 na-receive ko yung text ng USCIS na yun nga, na-receive na nila at nandun na rin yung receipt number. Yun, yung tatlong receipt number. And then, October 26, na-receive ko na sa mail ko yung NOAA 1, yung Notice of Action 1 ng tatlong case ko, yung adjustment of status, advance parole, at yung employment. And then, October 31, na-receive ko yung biometric schedule ko, at nakalagay doon ang aking schedule is November 13, 2019 sa Nashville ng 8 a.m. Yun. So, kahapon lang, November 13, pumunta nga ako doon mga 7:15, nandun na ako. Tapos, nandun muna kami sa sasakyan kasi sobrang lamig nung araw na yun. As in, 20 degrees Fahrenheit. Yun, mga 20. Pag lumabas ka, umuusok yung hininga mo. Oh, halos umuusok. Bale, kami yung nauna pero hindi pa ako lumabas para pumila. Wala pa namang tao. Yung mga 7:50, yun, nag-start na silang pumila kaya lumabas na ako. Kahit sobrang lamig, nanginginig ako. And may biglang lumabas na officer, sinabi bawal magpasok ng bag, bawal magdala ng phone. Kung di mo naman may iwasan magdala ng phone, pwede mo naman siyang i-turn off or i-mute. Kaya okay lang magdala ng cellphone. Basta ka-off or naka-mute siya. Pero ang bawal talaga yung nagdala ka ng bag sa loob. Ang dadalhin mo lang yung mga documents, yung mga kailangan, lalong-lalo na yung appointment letter mo. Appointment letter and ID. Tapos, eksaktong 8 a.m., pumasok na kami. Tapos, tinignan na yung mga appointment letter and ID. Sa akin, i-present ko yung passport ko and yung marriage certificate ko. Bali, tatlo. Yung appointment letter, passport, marriage certificate. Kung meron naman kayong ibang ID like yung driver's license, pwede nyo gamitin. Kasi yung sa nag-apply ako ng adjustment of status, yung married name yung nakalagay. So, dapat married name mo rin yung ID na i-represent mo. Kaya, passport tapos marriage certificate para ma-justify yung name ko sa aking case. Bago ako binigyan ng number, inutusan muna ako pumunta sa isang officer, parang manager nakalagay, nakalimutan ko yung una. Basta manager, tinignan niya mo, verify muna niya yung passport at marriage certificate ko. Inabot lang siya ng mga 2 minutes and then pumunta ulit ako sa information sa front desk. Yan. Binigyan ako ng number. Tapos, mga 1 minute lang yata. Tinawag na yung number ko. Una muna, kinuhanan ako ng picture and then, fingerprints. Doon ako natagalan sa fingerprint kasi yung kamay ko
very, very dry noon. Sobrang lamig. Nagda-dry yung kamay ko noon. Tapos, ilang ulit siya. Dun talaga natagalan. Parang yung computer nag-give up yata, nag-restart. Kaya yun, inulit-ulit, nag-take ng picture, and then nilagyan ng moisturizer ba yun, lotion, sanitizer. Tapos may pinunas-punas sa daliri ko. Ayun, naging okay naman siya. And then, next is yung signature. After ng signature, yun lang. Picture muna, fingerprint, signature, okay na siya. Tapos na. Inabot ako ng mga 30 minutes sa loob ng office ng USCIS. Doon lang talaga ako natagalan sa fingerprint. So, ayun, mabilis lang yung biometrics appointment. Dapat magdala kayo ng mga ID, passport, marriage certificate, or driver's license, or anything ID na mapatunayan yung married na kayo, married name, yun. At, importante yung appointment letter. Yun, ang unang-una. At kung tungkol naman sa ano yung sinuot ko, bago pala ako nag-research ako, ano ba yung dapat pa magsuot ng ganito, formal or something, ganito yung sinuot ko. Yan, iba. Kasi sobrang lamig nung araw na yun. Tinanong ko kay Google kung anong temperature para bukas. Kaya yan, balot na balot ako. Magdamit ka lang ng maayos at nababagay sa weather. Yun ang importante. So, ayun lang po. Sana nakatulong itong aking experience sa aking biometrics. At kung bago lang kayo sa aking channel, subscribe na, like. Kung may mga tanong kayo ulit, just comment down below about sa biometrics. So, thank you for watching everyone, and hope you like this video and nakatulong sa inyo itong video na to. So, see you next time. Bye!